May version of munggo. Nilagyan ko siya ng sweet potato. Sweet potato, sweet na sweet ang potato. Ilagay na natin yung ating munggo. Mahirap pag dalawa yung kamay natin, no? Nahirapan pa yung dalawang kamay. Yung isa nasa, nasa tawag nito. Naghahawak ng cellphone. Ang isa, tagalagay ng mga ingredients. O, diba?